Nadiskubre ng mga otoridad ang kalansay ng dalawa katao na pinaniniwalaang pinaslang ng rebeldeng grupong New People's Army o NPA sa Barangay Dulos, Bulan, Sorsogon. Nahukay ang naturang mga kalansay nitong Sabado, May 9 ng tropa ng 22nd Infantry Battalion at PNP. Ayon sa impormasyon, pinaslang ang mga biktima taon pang 2013. Batay sa testimonya ng dating kasapin ng KLG-2, SRC-3, BRPC na tumulong sa pagtunton ng pinaglibingan ng mga biktima. Na-recover din ang itim at puting damit, shorts na pinaniniwala ang pag-aari ng mga biktima. Na-recover din ang iba't ibang gamit sa paggawa ng Improvised Explosive Device o IED, magazine ng baril at iba pa. Sugatan naman ang Deputy Secretary ng rebeldeng grupo matapos maka-engkwentro ang 2nd Infantry Battalion sa Barangay Miarbas, Palanas, Masbate nitong Linggo, May 10. Ayon sa impormasyon, tumagal ng 5 minuto ang palitan ng putok ng rebelde at militar. Agad na ginamot ng tropa ng militar si alias Daddy, nakilalang leader ng NPA sa probinsya na sangkot sa iba't ibang kaso ng pagpatay, paglabag sa Anti-Terrorism Act, illegal possession of firearms and explosives, ammunition, maging attempted homicide.